Naisyaga Welcome YouTube to channel. Naisyaga Ang YouTube nagapalangga channel. sa imo. Ang nagapalangga sa imo. Itong isang problema na naman na gusto nilang hinga ng advice. Pero Elio, meron akong good news. Anong good news yan? Yung mga problema nila, ating isa sa dula, i-drama natin. Ay, Pero sandaling drama lang. Oo. Hindi naman. Itong problema. Alam mo si Brownie nag-improve na kasi may, ano na, yung segment niya may drama. Ay, oo. Oo. Kung sa mga ano, Alam mo sabi ni Brown eh? Ah. Ako pa. Ako sabi nag-level up na yata ako. Oo. Tell to Brownie, level up na. Minsan nagsiselfie pa rin. Oo. Sabi talaga si Brownie. Hindi pa lang ako, i-upload namin si Brownie sa Facebook. Oo. Parang feel yung itsura niya. Huwag kayong magtaka na yung mukha ni Brownie parang si Tasyo, parang si Ilyong din ha. Binuo kasi namin. Kasi meron siyang stepfather, no? Yung si ano pangalan niya kasi? Ay, si Lope. Hindi yung babae. Si Mucha. Oo. Oo. Parang drama natin dati yan, Oo, kinuha lang po natin sa sa drama natin ang pangalan niya kasi hindi dapat natin pwedeng yung bagay ibunyag. ni Rapist, dapat yung bagay ni Rapist, Ilyong nyo lang pangalan, no? Ay, bastos kita. Kapos ako. O yung binata, ikaw. Ay, ano ka ba? Sige na, simulan natin ang ating yung drama, ha? Upang malaman natin, Brownie na, makinig ka mabuti, ha? Excited na raw siya, Tasyo. Oo nga. Tumatay ang buntot niya, oh. Sige na. Ito yung problema niya. Tira! Ang dami talaga ng mga assignment ko. Nandiyan ka na pala, aking anak. Tatay Sonyo, Tatay Lope. Naalala ko tuloy yung tunay kong tatay. Short ka pa, Katrina na. Chong, hindi ako tatay mo. Chong mo ako dahil tito tawag ko sa akin. Oo. Di ba? Tito. Ay, utusan ako sa'yo kung pwede. Ano yan, Tito? Ay, pwede mo ba akong masahin? Hindi po ako marunong masahe, Tito. Pisil-pisil mo yung likod ko. Sige na. Bibigyan kita ng pera. Ito may 100 ako dito. Natakot ako sa kanya. Sige na. Parang iba yung tingin niya sa akin. Alam mo. Oo, Tito. Habang lumalaki ka, ang ganda-ganda mo. Ganyan, sige. Salamat, Tito. Halika rito. Bitawan mo, Tito. Tagal ko nang gawin sa'yo Patuloy to. na sa akin. Maawa ka. Katakpan ko yung bibig mo. Para hindi ka may patalim akong hawak. Kung hindi ka pumayag sa gusto ko, papatayin kita pati ng nanay mo. Maawa ka sa akin. Ngayon, akin ko na. Yun, yung problema niya ngayon. Ay, oo, kawawa naman siya, no? Parang nainggit siya yung Ano nainggit? Hindi ako nainggit yan. Naawa nga ako Kaya tumatayo ko lang higo ko siya. Sobrang hawa ko sa kanya. Yung mga stepfather niya naman, oo. Oo, hindi naman lahat. Hindi naman natin stepfather. Oo, meron akong kilala. Yung stepfather niya, mabait naman. Nalagaan naman sila ng mabuti ng masamang hakbang tatay, masamang stepfather. Oo. Kasi hinahakbangan niya yung kanyang anak ng kanyang asawa. Oo. Kawawa naman yung babae nito. At dito, dinagdag niya pa na natakot na siya sa mga lalaki. Ito pa marami yung beses yata siya nire-rape ng kanyang tiyuhin. Oo. Ng kanya pang amain pala stepfather niya kasi. Kung hindi na siya papayag, ipapatayin siya papatayin niya yung babae. Tapos yung nanay niya, papatayin siya ng dalawa. Oo. Siya palagay ko maganda tong batang to Oo. Ang dagdag niya dito sa sulat niya, Lolo Tasio, Lolo Ilyong at Brownie, ay sinumbong niya po sa kanyang nanay kasi hindi niya na makaya yung mga ginagawa ng kanyang stepfather. Ano sabi ng nanay niya?
Sabi ng nanay niya, Pumayag ka na lang. Hindi, pabilanggo natin siya. Kaya nabilanggo na siya. Pero ang problema ko ngayon, kahit nakulong na siya, natakot na siya sa mga lalaki. Brownie, anong gagawin niya, Brownie? Yung kung sa ano pa yung may phobia sa sekuritasyon. Oo. Kopya siya, oo. Brownie, ano masasabi mo dyan? Kasi ang hirap niya yung problema na yun eh. O, ikaw magpayo, Elyong. Naintindihan mo naman siguro. Sabi ni Brownie. Napakahaba ng payo mo, Brownie. Oo. Haba naman ng... Sabi niya dito na ba't darating din ng araw na makamubuo na rin. Hindi isa pa. Kailangan magpatingin siya sa mga mayroon. Yung Psychologist, kanya psychologist. Oo, psychologist. Psychiatrist. Kasi hindi naman lahat ng psychiatrist ay tumitingin sa mga siraulo katulad ni Elyong, di ba? Bastos ka talaga, tapos yun, naunahan mo naman ako, ha? Ito kasi naman sabi, bilang babae, anong sasabihin? Kahit ako, nahirapan ako, pero wala na tayong magawa dyan eh. Nangyari na yon. Bakit nirate pa ba ni Alex? Hindi. Ako nga gusto magpa-rape sa kanya, kaya lang ayaw niya. Ikaw talaga. Mahirap talaga yung problema na yan kasi pag nakakita ka ng lalaki, parang natakot ka. Di ba? Yun nga, magtangguli sa mga counselor na yung sa Yung ano, mga sa mga... member ta siya? Member, counselor mo siya. Hindi. Ganito yun, sabi, pumunta siya sa mga, sa DSWD, isumbong niya sa mga, ay nangyari sa kanya, Oo. Nasumbong niya na natulong na kaya lang yung problema niya yung sa mga lalaki. Darating din ang araw na magiging maganda ang buhay mo. Meron ding tatanggap siyang lalaki katulad ni Elyong. Tatanggapin kita. Kasi si Elyong mahilig sa mga mga festival. Hindi, biro lang. Biro lang yun kasi, pero totoo na yun yan eh. Yan ang gawin mo, Iha. Sa mga ganyan. Manalangin ka sa Panginoon na na magsangguni ka dahil si Lord lamang ang ating malalapitan, no? Oo, sa mga problema na yan. Si Elyong, wala kang maasahan dito. So, mag-move on ka, Iha. Mag-move on ka. Sa mga, baka mayroon din dyan na nakikinig na gano'n din ang ginagawa. Magsumbong na kayo. Isumbong Kayo rin kayo. Isumbong ka doon po yung kapitbahay namin. Oo, yung benta ng uleg. Seriously, seriously speaking, critically speaking. Yun nga. Araw makaka-move on ka rin, no? Ako nga naka-move on na eh. Ay, ikaw rin daw? Narip ka rin. Hindi naman. Hindi naman pala eh. Elyong nga. Salamat. Salamat sa padala mong text mo, ha. Maraming salamat sa mutya na may text ka lang sa amin kung kung ikakasal ka ng dito. Pero huwag humingi ng pera sa amin pag Pasko. Magtatago kami pag Pasko. Wala kami variety sa Pasko eh. Wala kami sa variety sa Pasko. Ako na din palang Super IT, ha. Ito lang ang programa ni Super Brownie.